Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is your Kuya Binoy. Today mag-unbox tayo ulit ng nabili ko sa Lazada sale. 11/11, remember? So, eto na. Tignan natin. So, eto na yun. Eto na yung nabili ko sa Lazada. Open natin guys. Check it out. Yun. So, nakapag-open mo sa box, yan, naka-bubble wrap siya. Isin natin ng bubble wrap. Use some scissors na lang. Yan. So, ito na yung nabili ko guys. Is a Samsung Galaxy M31. So, yan. Unbox natin, no? Check out natin what's inside. So guys, ito na nga yung Samsung Galaxy M31, no? So, unbox lang natin. So, pag nakita nyo, naka-sealed pa siya. So, meron siyang dalawang parang sealed dito. So, itong variant na to, ito yung 128GB, tapos 16 siya, tapos Super AMOLED screen. Yan. So, ang SRP nito is 13,990, but I got it at ano lang, parang ano, 7,290, pero ano siya, tapos nag-discount pa ulit, so discount na 400 kasi parang is 11/11, so nasa 6,800 something na lang. So open lang natin, no? So naka-sticker pala siya. Yun. Siguro open ko na lang from this side. Kasi slide open naman siya yun. Ako, baka masira ko yung box. Yan. So kailangan alisin ko both ends. Kasi nga slide open siya. Oh, hirap naman. At least nakita nyo naman sealed yung item na nabili ko sa Lazada. So nakuha ko siya mismo dun sa sa Samsung store. Pangit ko lang mag-unbox, no? So ito na siya, out of the box. So sa pinakataas niya, ito, ano naman ito? Okay, so wala siyang free na jelly case. So manual lang to and start guide. Tsaka warranty card pala, sorry. Warranty card and quick start guide. Ayan. Na pa ng laman. Bili ko na. And next yung, ito na, yung mismo phone. Ooh, itong nakuha ko is yung black. Ganda, oh. Ayan, Samsung Galaxy M31. O, diba? Sana all may bagong cellphone. Pero mura ko lang naman siya nakuha. So, yung battery niya kasi is parang 6,000 mAh. I think yun yung binuboost nila. Ayan, ayan. It's 6,000 mAh. Tapos it's a quad camera. Tapos Infinity U display. So, tingnan natin, no? So, pagka-open, dapag muna natin ng phone. Tingnan natin what's inside the box. So, may free siyang headset. Ito. May free siyang headset. Kobe, hindi ka kasya dyan. Si Kobe nagpi-fit siya dun sa box. Nakakatawa. Anyway, balik tayo. So, ito yung USB Type-C na charger. Tama ba? Is it Type-C? I think it's Type-C. Check natin. Yup, it's Type-C. Ayan, Type-C. Kita ba? Ayan. Tapos, meron din siyang kasamang fast charger. Yay! Fast charger, pero 15 watts. Tapos yung SIM ejector tool. Ito, dito siya sa loob. So, yun guys. Yan yung laman ng ano niya. Ng pinaka-box niya. Share ko sa inyo. Picturean ko, ha? So guys, ito na yung mismong phone. So, alisin na natin siya sa plastic.
So, as a suggestion ko lang guys, kapag bumili kayo nito, dapat bilhin na rin kayo ng casing kasi wala pala siyang free na jelly case. So, ito. Alisin natin sa plastic para makita natin ng Yun. Ito siya. So, yan. Black yung nabili kong So, may fingerprint siya dito sa likod. Fingerprint reader. Tapos, actually, ang kagandahan ng fingerprint reader na nasa likod, kasi di ba yung mga bago parang nandito na sa side. So, pag kaliwete ka, hirap ka. So, yun. Sa mga guys sa kaliwete, mas maganda pa rin yung mga fingerprint na nasa likod. Yun. Volume rockers, nandito lahat. Tapos, power on. Tapos, sa kabila, nandito yung SIM. Check natin yung SIM kung ano siya. Dual SIM o... Open natin. Hindi ako marunong mag-open, tangi. So, ito guys. Pagkatusok mo siya, ayan, labas na siya. Ito. Yun. Yun. So guys, meron siyang dalawang SIM, nana SIM na holder, tsaka meron siyang micro SD. So, expandable siya. Diba? So, balik na natin ulit. Yan. Open naman natin. Boot up. There. Ganda niya guys, kasi parang black na black siya, all over. Fingerprint magnet nga lang, pero maganda siya. Plastic yung likod, pero it feels premium kasi medyo mabigat yung phone. Ayan na, bukas na. Sabi, ayan, set up na raw. English, Philippines. I have agreed. Next. Mamaya na tayo kumonect sa Wi-Fi. Skip. Don't copy. And just a sec. Date natin, Manila, 9:44. Next. Oops. What's the date today? Today is November 16. November 16. Time is 9:58. Next. Accept. Skip. Skip anyway. Hindi muna ako mag-set ng mga password. Tapos, huwag na muna mag-get ng mga apps. Skip. Skip. Finish. Just a sec. Ayan na! Tan, tan, tan. Kita ba guys? Hindi. Ayan, kita na. Oh. So, yun. Tingnan natin yung camera. Okay, malinaw siya. Ganda yung camera niya.
for the selfie. Ganda rin ng selfie. Ang ganda ng selfie niya, oh. Kita ba, guys? Ganda yung selfie niya. Malinaw. So, guys, sulit na siya for the price. Ganda. May macro mode. So, meron siyang macro mode, pro mode, panorama, food, night, super slow-mo, tapos slow motion, tsaka hyperlapse. Meron din siyang Bixby Vision. So, ang ganda. Ang ganda ng screen. Kasi it's super AMOLED, diba? Ang ganda niya. Check natin yung specifications. About phone. Or yung storage yun. Tingnan ko yung storage. Saan mo makikita yun? Well, anyway, hindi pa ako marunong gumamit. Pero ang based on specs sabi is 128GB tapos 6GB yung tama, 6GB yung yung RAM. Ganda niya. Sulit na siya. Sobrang sulit siya for the price. Ganda yung camera, oh. Actually, just daw eh. Pag video, ang maganda sa video niya, kasi normally yung video lumalapit eh. Yung kanya yung video niya hindi. Oh, as is yung niya, yung nakalock. Ito, tingnan niyo guys. So, naka-video na to. So, try ko mag-share ng mga sample pictures tsaka videos mamaya. Post ko na lang. So yun guys, thank you for watching my video. If you like my video, please don't forget to hit the like, subscribe, and hit the notification bell. Yun lang. Thank you again for your time, and I hope to see you again on my future uploads. Bye. Guys, this is a sample selfie video. So ayan, sample selfie video. Try natin yung back ng video. Ayan. Try natin kung kumusta. Mabilis ba mag-focus? Ako nga. Yan, parang nagpo-focus naman siya kagad. There.